Dapat pala may mic ka. Gua, ikaw, gua kang kwarta. Nasa ano daw sila yung digdi? Kain na daw sa ibo digdi. Managid sila yung... Mautot yan, mautot. Sige. Wala na matanda. Matanda na. Pik, pik, pik. Stigo na. Ayun o. Buto, nagbukas na siya. Sayang. Ay, iya siya bago yan. Ikaw rin, hindi mo nito kitarayan hindi ano. Ayun, nagbukas na. Wow! Bigyan ng jacket yan. Okay ah. Wala yun. Wow! Napapagkit ay. Mas matalikod siya. Yung kambalay, yung pikas. Pikak pala yan. Kala ko kakti. Gayo. Wow! Moy! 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 Hindi, artificial lang naman yung pakpak na yan. Ginawa lang yan. Artificial ba yun? Balahibo na talaga yan. Ang gan... Ay! Yeah! Pasikat mo na. Ito yung saro nagbubo. Yan pala ang purpose nila. Kaya pala mahabang buntot nila. Oh! Ano? Ah, sa iyo pala yung sounds na yan. Oh, yan pala yan. Sige. Kadami. Hindi sila namatay sa init. Ano? Matibay sila sa init. Ano? Sima kasi ng bubong. Uy, nasisira na lang. Yan na, yan na, yan na. Sige na, sayaw na. Sayaw na. Sayaw na. Sayaw na. Wow. Diba, tiklin. Nakalabas na oh. Nakalabas na mga. Ayun, nakalabas na oh. Dito labas talaga sila ng pano. 20% na ng battery mo. Tindog yan, pang reels lang. Kumagay na capsule. Score pa rin yan oh. May mga ano sila sa taas oh. May itlog, ano yan? Tagahan. Nest, may nest na sila. Yan na talaga sila naka-iristal. Hindi pa pala na maiputang kaigi. Nakanganga ano. Sige, wow. Tapos naiputan na. Kan, parang ko naman. Turok ba kaya? Pili ka po na kalawa. Ito nga sa pili ko na baga na ano. Saro na lang nga ni siya. Dakol ni Bigdi dati. Yung pagong kongkong. Ginagilid
ulo na sinda oh. Maruto pa sa gilid. Huwag bigyan ng pagkain ang buhaya. Ulita, delikado pala yan. Kung ayaw mo ikaw ang kainin na dipunggol ka. Ikaw maglaog. Gusto mo palitan mo na. Magabyat ka. Magabatong ka dako. Sunudan ngayang magabatong. Sanay napasaya ko kayong lahat kahit sa ganitong klaseng videos lang. Thank you and ingat kayo. God bless us all. Salamat ng marami. Hoy Bicolano ako,